Sarap na mga prutas. I got it. I got it. 1G. Pakaubos ko lang ng kiwi ko kagabi. So, next sale, grapes. Mahal ng grapes. 19.53 is offer. 19.95. Oh my God. Pumunta lang ako dito para bumili ng lemon. Pero ang dami kong nakitang prutas. I'll try to check this one. See. Wala na pa ng strawberry. Tinapay. Total 7.25 for 2. 7.25 SR for 2 pieces. Let's check. Mashallah. Fresh na fresh. Bagong gawa. Tama ba ako? Herpy Jumbo Square. Herpy Jumbo Square. Ba't kaya pera ko? Siguro. Magbabaon din ako sa airport. Pagkain ako. So, ito ang mabili ko. Alhamdulillah guys. Ang dala ko lang pera ngayon 11 SR. So, namili ako ng bread na 7.25 for 2 pieces. And ngayon, lemon din for almost 3 SR. Nag-cash ang budget ko. So much. Oh, that's very good. Let's go. And then, ang ganda ng place. Ang ganda kasi gabi. Ito kasi. So, ayan guys, ang aming dormitory. Napakaswerte namin, napakalapit lang namin sa dito, sa Panda. Isa sa mga grocery stores dito. So, here. Lapit lang namin. So, tatawid lang kami. So, 5 minutes lang. Okay na. So, no need ng ayun. So, that's all for tonight, guys. Wala lang kemi lang nakuha ko. Napagtripan lang mag-video kasi I'm alone. And, wala lang. Bye! Bye! Ay, grabe ang lamig. Stop over kasi merong sasakyan.